naman ay gagawa tayo ng video lesson, nakikita kayo na nagpe-present ng PowerPoint. Okay, so syempre dito pa rin yan sa PowerPoint. Ako naka-open na yung PowerPoint ko, meron na din ako dito ng mga slides ng lesson ko. So, konti lang ulit siya para mabilis. Start na tayo. So, kapag naka-open na ang PowerPoint nyo, dali nyo lang dito yung mouse nyo sa mga ribbon. Tapos, right-click. Lalabas to. Click nyo to si Customize the Ribbon. Tapos, dito sa may main tabs, hanapin nyo si Recording. Ayan. Tapos, i-check. Okay. Lalabas na ngayon dito sa ribbons, itong si recording. So, click natin siya. Tapos, dito, pwede na tayong mag-record, slideshow. Ayan, labas to. Dito sa settings, pwede kang mamili ng mic na pwede mong gamitin na naka-install sa laptop mo. Ganon din yung camera. So, ito, okay ko siya. Ayan, lalabas na. Then, pwede ka na mag-start mag-record. Okay, so kunwari nagre-record ka na ng lesson mo, ayan, ayan, okay, so dito sa pagpe-present natin o pag-record natin, pwede tayong gumamit dito na itong mga to, itong highlighter, at saka itong si pen, pwede ka rin pumili ng mga kulay dyan. Halimbawa, magpapasagot tayo. Okay, kunwari dito, ayan, pwede nating bilugan. Kung walang transition tayong ginawa na magbibilog. Okay? Pwede ka rin dito, ayan, kasi may transition to, kaya meron siyang bilog. Pero kung walang transition yung gawa mo, kahit ikaw na lang magsagot dito sa lesson mo. Okay, forward ko lang siya ng forward. Pwede ka din dito, halimbawa, blank part. Tapos, kunwari, magtuturo ka ng pagbasa. So, kunwari, ayan. Diba? Mas madali. Pwede rin sa math kapag may mga computation yung lesson mo. Diba? Mas madali mong magagawa dito. Parang ito ang magiging whiteboard mo. Okay? So, kapag okay ka na, stop mo lang siya. Then, X. Ipipreview mo ngayon yung mga nirecord mo. Ayan, sa bawat slide. Kung hindi ka masaya sa nirecord mo, pwede mong ulitin yan. Record slideshow ka lang ulit. Tapos, burahin mo lang. Halimbawa naman dito sa unang slide, pwede mo din yung lakihan kung gusto mo yung intro ng lesson mo, malaki. Ayan, pwede mo siya i-adjust. Pwede mo din ilagay dito sa taas kung saan mo gusto. Ayan. Pero kung gagawa kayo ng slide, siguraduhin nyo na huwag tatama dito sa frame ng inyong image. Kamukha nito. I-adjust mo siya para hindi matatakpan yung mga text. Okay, so kapag okay ka na sa slides mo, sisave mo na siya, file, save as, lagyanan mo ng title, tapos dito sa file format, piliin mo si MP4, tapos save. Okay lang. Okay, tapos wait mo lang siya hanggang matapos siyang mag-save. Kapag okay na siya, na video format, okay na yon, pwede mo na siyang isend sa mga bata mo. Diba? Madali lang. So, yun lang. Sana may natutunan kayo. Thank you!